Ako po si Mary Jean Cortinero. Lumapit po ako sa tabang ora mismo para po mabigyan ng hustisya ang pagkamatay ng aking anak. Sana po matulungan po ninyo ako. Kasi po pinaghirapan po namin ang pagpapaaral sa aming anak para makapagtapos. Hindi ko po akalain na ganito na po mangyayari. Humingi po ako ng tulong sa tabang ora mismo para mabigyan po siya ng hustisya sa kanyang pagkamatay. Dahil sa ginhawang dala ng motorsiklo, patuloy na tumataas ang bilang ng mga gumagamit nito. Pang-personal man o panghanap buhay. Pero hindi maiiwasan ang disgrasyang kalakip nito. Isa na rito ang nakapandulumong nangyari sa isang graduating student mula sa Goa, Camarines Sur. Ora mismong lumapit sa aming tanggapan si Nanay Mary Jane upang mabigyan ng hustisya ang pagkamatay ng kanyang anak na si Sarah Jane. Maaari nyo bang maikwento sa amin kailan po ito nangyari, itong insidente, Nanay Mary Jane? Disgrasya po ang anak ko. Lunes ng hapon po. Lunes Alas 5 daw po ng hapon. Pauwi po sa bahay ng lola ko dahil po tumutuloy po. Hindi ko po nakita yung pakalaglag ng anak ko. Yung sinabi lang po sa akin ng pangalawa anak ko, ang nangyari daw po, tinawagan po sila na ang ate nila nasa hospital na po. Kaya pumunta po sila sa hospital, sa infirmary. Doon na po nila nakita ang kapatid nila. Tama po ba na graduating student po ito? Graduating po siya ngayon. College po, sir. Anong course nitong anak niyo, ma'am? Education po. Naagad din dinepensa ni Victor Floredo na driver ng nasabing motorsiklo. Nung sinakay ko po yung dalawa, sabi ko po ba, saan po kayo ate? Magpapahatid daw po sa Mabini. Di, sabi ko naman po, sige po, dahil papunta na rin naman ako papunta doon po sa sentro ng Goa. Di, pinasakay ko po yung dalawa. Sabi ko naman, tungkat siya po, tungkat siya sila. Sabi daw po, opo. Di, sabi ko naman po kay ate doon sa hulihan, kaya po, maghawak ka lang kay ate. Maghawak ka lang. Okay daw po. Nung dumating na po kami sa barangay Abukayan, bigla po siya nahulog. Sabi ko po sa kasama niya, Labuti, hindi man lamang nagsabi na yung malalaglag siya o mahulog po. Hindi naman daw po siya na uyan, nagsabi. Nung mga oras bang yun, sir, meron kang binigay na or pinasuot dito sa dalawa mong pasahero na helmet lamang, sir? Wala po, sir. Alam mo ba, sir, na bawal din yung pagsakay ng dalawa sa motorsiklo, sir, kasi overloading po ito, sir? Opo, sir. Narinig na ko naman, naintindihan ko naman po, sir, dahil sabi niya daw kasi wala daw pong kuyan, yung right tricycle. Upang mabigyan ng legal na aksyon, ora mismo rin naming tinawagan sa kabilang linya ng telepono si Police Major Ronald Brugada, ang officer in charge ng Goa Municipal Police Station. Inaantay po natin ngayon yung may yung death certificate ng biktima and yung mga affidavit po nila at saka yung pasahero para doon sa kanilang nalalaman sa nangyaring pagkahulog at tuluyan ng pagkawala ng buhay. Explain naman po yan ng may hawak ng kaso na yan kung ano magiging proseso para mapailan ng kaso yung driver po ng sinasabing habal-habal. Ayon kay Police Major Brugada, posibleng sampa ng kasong reckless imprudence resulting to homicide ang nasabing driver ng motorsiklo. Bawal po talaga yan. Naman talaga siya registered for passenger or utility. Ano po? So, ang violation niya po doon is yung pag-violate niya ng registration niya. Yung motorcycle is for private use only. Kakaroon ng kaukulang penalidad po yan dyan sa traffic code ng SPO. Naman natin na kahit saan banda naman yata ng Pilipinas ay hindi pwedeng magkaroon ng permit para maging conveyance,
certificate of conveyance yung motorcycle, considering na hindi siya safe sa mga pasahero. Although pinapaalalahanan natin lagi yan na bawal yan, and yung consequence nga po, ganyan nga po, na wala silang masyadong makukuha na insurance dyan. Ate pong mga pasahero, na paalala lang po na alam natin na medyo madali na gamitin na transportasyon yung habal-habal. Pero ang kaukulang pong konsekwensya niyan, kung sakaling may di magandang mangyari po sa atin, mahihirapan po tayong maghabol sa kanila with regards sa insurance. Anytime naman po yung polisya dito sa bayan ng Goa, anytime makapagpapail po tayo ng kaso, reckless imprudence against doon sa habal-habal driver. Asahan niyo po ang aming team na tutulong po sa pagproseso at pagsampa ng kaso dito sa rider. Opo, salamat po, sir. Apo, maraming salamat din po. Kaya naman makalipas ang ilang araw na paghihintay, agad na tumungo ang aming team sa bayan ng Goa, Camarines Sur upang personal na alalayan si Nanay Mary Jane para sa kanyang formal na pagsampa ng kaso. Ang anak ko pong si Sarah, napakabait po siya. Siya po ang anak kong napakatalino, napakalambing. Tapos po, ang pangarap niya po, pag nakatapos daw po siya ng pag-aaral, ihahaon niya po kami sa kahirapan. Para naman daw po, hindi na magtrabaho ang kanyang ama sa construction dahil naaawa daw po si Sarah sa papa niya dahil sobra daw pong init sa construction. Pag nakatapos daw po siya ng pag-aaral, hindi daw po siya mag-aasawa agad para mabigyan po kami ng mabuti namang buhay kasi iahon niya daw po kami sa kahirapan. Kaya bursigido daw po siyang makapagtapos para naman daw po hindi niya na makita ang kanyang ama na nagtatrabaho sa sobrang bilad ng araw. Ko po, mabigyan ng hustisya yung pagkamatay niya, mabigyan siya ng leksyon na para hindi na siya sa iba. Yung gusto ko lang po, makulong siya para pagbayaran niya naman yung pagkukulang niya doon sa anak ko. 2 yung pasahero, dapat isa lang ang pinick up niya. Tapos wala pong helmet, wala pa po siyang lisensya. Po ako kasi nagagalit po ako sa kanya dahil may pagkukulang siya. Yun lang po ang gusto kong mabigyan po ng leksyon siya sa pagkukulang niya sa kasi kawawa naman yung taong nadidisgrasya na may pangarap sa buhay, biglang nawala. Desidido po akong sambahan ng kaso. Matapos na makumpleto ang mga dokumento, kasama si Police Corporal Angelo Trillanes, ang traffic investigator, ina na si Mary Jane, at ang sinasabing witness na itago natin sa pangalang Angela, ay agad din kaming tumungo sa tanggapan ng Regional Trial Court sa Naga City upang tuluyan ng makamit ang hustisya sa sinapit ni Sarah Jane. Mahirap maging isang ina, ngunit mas mahirap para sa isang ina ang mawala ng anak. Pangarap ang nawala, hustisya ang kapalit. Ito ang hiling ni Nanay Mary Jane. Salamat po sa tabang ora mismo dahil po na-file na po sa kaso aki ko, matatawaan na po siya ng hustisya po. Ano po ang pakiramdam ko po dahil po kahit papano po mabibigyan na po ng hustisya ang pagkamatay ng aking anak. Kung hindi po sa ako Bicol, siguro po wala po akong lakas ng loob para po ng kaso dahil mahirap lang po kami, wala po ako talagang perang lakad po ng kaso ng anak ko kung hindi po ako tinulungan na ako Bicol po. Nagpapasalamat po ako ng marami sa ako Bicol dahil po mabibigyan po ng hustisya ang pagkamatay po ng aking anak. Maging isang leksyon sana ito
sa lahat na gumagamit ng motorsiklo na maging maingat sa lahat ng oras.